Sa 03, ang naging focus natin, yung discussion natin na risk assessment, which of course is part of planning, di ba? Isa sa pinaka-importante yung ginagawa at required under PSA 315. Yung discussion ngayon, yung continuation naman nun, kumbaga yung sequel nun. Okay, so, saan natin? Sa PSA 315, again, doon yung requirement that we should make an assessment of the risk of material misstatement in the FS that we are to audit. Assessment, we do that at two levels, diba? Meron tayong assessment at the FS level. Ito yung overall assessment natin sa kabuuan, ano possibility that the FS may contain material misstatements. Pero kulang yun, di ba? Pinag-a-assess tayo at the assertion level. Kasi pag nag-substantive test tayo, we verify assertions of management, di ba? So, i-assess muna natin para maplano natin paano yung substantive testing ang gagawin natin. So, dito lumitaw yung discussion natin ng audit risk model, di ba? Audit risk equals IR times CR times DR. Audit risk, ito yung acceptable audit risk, diba? Iseset mo, which should of course be at a low level. Or even very low, diba? Depende kung gaano ka-significant yung account that you will audit. Pero walang high, walang medium, diba? Dapat mababa. Kung pwede nga wala eh. Kaya lang may limitations tayo, okay, sa audit, kaya palagi meron yan. Yung i-assess mo, itong dalawa. Diba? Yung combined assessment natin ito, yun yung RMM. RMM na pwedeng mataas, pwedeng mababa, depende sa naging resulta ng assessment natin. Okay, and of the three components, di ba ito yung concept natin sa assessment natin dito, that if this is high, para ma-maintain natin yung acceptable risk that is low, dapat mababa detection risk natin. And if this is low, pwede natin tanggapin a higher level of detection risk na hindi naman mako-compromise yung acceptable audit risk level natin. Yan yung naging discussion natin. So, sa phase 8330, yung pag-uusapan natin ngayon, ang hinahanap sa atin, yung responses natin. Paano ka mag-respond sa assessment na, di ba, na ginawa mo. Halimbawa, after making an overall assessment of the risk of material misstatement in the FS, hahanapan ka ng overall responses din. Paano makaka-affect ito sa strategy mo, di ba? And some of those responses nandiyan sa page 1. On top of page 1, you will find a list of responses that the auditor may consider. Halimbawa, ikaw yung pinaka-team leader, di ba? Mataas yung possibility that the FS may contain material misstatements, so it's a high-risk client kung sabihin. Okay, pwede mo ipaliwanag sa mga kasama mo that since this is a high-risk client, okay, we need to maintain, di ba, professional skepticism, kagaya ng binabanggit dyan, na dapat mas, di ba, bigyan nyo ng critical na assessment ng evidence that you should have been questioning mind when you perform the audit. Tapos, tignan mo yung line-up mo, yung mga members ng team, baka kailangan magdagdag ng mas may skill, mas may expertise, di ba, para mas makatulong sa audit kasi high risk eh. Diba? More supervision sa part mo. Tapos dagdagan mo pa yung tinatawag na elements of unpredictability para ma-enhance yung effectiveness ng audit. So hinahanap sa atin mga overall responses. Dito mas specific ang hahanapin sa'yo yung magiging effect sa scope ng audit na gagawin mo. The scope refers to the nature, the timing, and extent of the test that you will perform. Yung tinatawag nga natin further audit procedures that the auditor will apply. Diba? Kasi tapos ka na sa risk assessment eh. So yun iba pang procedures. Nasabi sa atin, alamin mo naging reason bakit mataas to or bakit mababa to. Is it because of inherent risk? Is it because of control risk? Para alam mo susunod mong gagawin. Okay, nature. Pag sinabing nature ng test, dalawa pinag-uusapan dyan eh, di ba? Una, ano ba purpose ng test mo? Okay? Na kung ang purpose mo is to obtain evidence about the operating effectiveness of controls, then you must perform what type of test? Tawag natin test of controls.
at kailan mo gagawin tong test na to kapag base sa assessment mo, CR is at below the maximum level and you intend to rely on the company's controls. Tama? You test them for effectiveness. Okay? O kaya naman, kung ang objective mo ay to detect material misstatements, okay, ano gagawin mong procedures? You will be performing substantive test procedures. Tama ba? Okay, so yan yung dalawa. Depende sa objective mo. Kailan yung diretso ka na dito, hindi ka natadaan sa test of controls kapag CR is at the maximum, di ba? You don't intend to place reliance on the controls, you go straight to substantive testing. Isa pang may kinalaman sa nature, yung type of test that the auditor will perform. Pag sinabing type, yun yung specific test of control procedures that you will apply, and typically, there are 4. Okay? Ano yung magtatanong ka sa kliyente tungkol sa control nila? That's inquiry. Gusto mong malaman kung si A yung cashier talaga, si B yung accountant. Observation. Gusto mong malaman kung napipirmahan talaga yung voucher to indicate the approval for the disbursement to be made. Kasi isang control procedure, dapat may approval muna yung disbursement bago, di ba, execute. Okay, so yung tawag doon, tinignan mo yung document kung may pirma, that's inspection, yes. Gusto mong ma-feel talagang maramdaman sa pagkatao mo. Okay, so, yes, okay naman yun. Okay, gusto mong maramdaman yung effectiveness ng control system nila, yung control procedures, then you should prepare for the procedure, diba? So we call it performance. So these are the typical test of control procedures. Pwedeng tanungin ka about this, diba? Which of the following are test of control procedures? Pwedeng bigyan ka ng 3, sa bawat choice 2, then you think of these 4. Diba? Pagpasok dyan sa 4, then you should choose that item. Kaya pakimemorya mo na. Sa substantive testing, we have 2 types. Diba? We have the substantive analytic review procedures. Ilang steps tayo sa analytic review? This normally involves 2 steps, right? First is we make some comparisons. So compare, like comparison of the actual amount with the budgeted amount. Tama? Okay, amount this year with the amount of the prior year. So comparison. Or you may calculate ratios or you may develop trends. Diba? Parang objective, ma-identify natin kung may mga unusual fluctuations in the balances, right? And then, there are unusual fluctuations. What do? We investigate what brought about that significant change, right? And through investigation, you will be able to obtain evidence that you need, diba? To determine if the account is materially misstated or not. So, 2 steps, comparison, then investigation. Okay? What's the other type of substantive test? Tama na yan. This we call test of details. And this, of course, is more detailed than substantive analytic review. Diba? There are how many types of test of details? Limutan nyo na din. Test of details of transactions, diba? And test of details of balances. Hindi na pag-usapan natin before. Diba? So, sa substantive testing yan, sa type. Kaya yan yung i-incorporate mo sa audit plan mo, diba? Diba? Depende sa risk assessment mo. Okay, punta tayo sa isa pang aspect ng scope ng audit, timing. When we talk of test of control procedures, saan nagre-relate yung sinasabing timing? Doon sa period na gusto mo malaman if the controls are really operating effectively. So you may test the effectiveness of controls throughout the whole period. Diba? So kung tawagin ay period of time. Halimbawa, nakita mo that the control system of the company is potentially reliable when it comes to recording of sales transactions. May mga control sila in effect, diba, that will prevent non-recording of sales or will detect, diba, unrecorded sales. So tansya mo, mukhang okay yun, potentially reliable. You have to test it for effectiveness. Pero tayo ba happy na nalaman natin effective yun only for the month of January? Hindi, di ba? February? Hindi. Dapat makita mo consistently applied yung control procedure na yun throughout the whole period. Eh, paano yun? Nasa planning stage ka pa lang. Eh, ang kalendaryo, lumagpas lang ng konti sa October 31. Then you examine, di ba?
available evidence during this period, January to October, for you to have the basis, okay, that the control really is functioning effectively. Tama? Eh, paano itong November and December? Well, wala pa sila, wala ka pang mag-test eh. Pero pag lumagpas na sa kalendaryo, yung dalawang yan, you have to perform additional test of controls during this remaining period. So it should be throughout the whole period of reliance. Kasi paano kung nag-deteriorate, di ba? Nag-down yung system ng last 2 months, will you still rely on those controls? Hindi na. Get my point? Dapat throughout the whole period. Pero paano kaya yung inventory taking? Natapos sa isang araw lang. Kasi pag nag-observe ka ng inventory count, you don't just test check the items, di ba? Meaning, you don't just select items so you can perform your count, di ba? To test the accuracy of the figures reported by the client. Totoong mag-test count ka, si point. Pero you should also consider the procedures being applied by the client staff when conducting the count. So, nag-test of control din tayo doon eh. Kaya lang, doon lang sa duration ng count. So, ngayon nagbilang, maghapon, test mo yung controls ko effective. Bukas, hindi na. Tapos na yun. Sa tawag doon is testing the effectiveness of controls at a point in time. So, iba yung period of time, iba yung point in time, di ba? Point in time, so a point in time, meaning December 31 lang, because that is the date of the count. Sa ibang days, hindi na. Di ba? So, yan yung timing na sinasabi. Yung sa substantive testing, okay, paano yung timing? Naka-depende ulit sa assessment natin ng RMM. Kung mataas ito, okay, then we should have set a low level of detection risk. Ano timing pag gusto mo mababa detection risk level mo? Di ba mas maganda, mas malapit ka sa year-end mag-audit? Mas maganda nga, year-end na mismo eh. So, year-end. Pero kapag naman mababa ang RMM and you're willing to accept a high level of detection risk without compromising the acceptable audit risk level, as you said, then you may perform the test at an interim date. Pag sabing interim date, a date before the balance sheet date. An advantage, para tapos ka na kaagad, diba, sa October 31 audit of the balance, i-work forward mo na lang. Mas magaan na year-end mo. Diba? So, yun yung dati natin na pag-usapan na yan. Punta na tayo sa pangatlo. I'm referring to the extent of the test that the auditor will perform. Okay, sa test of controls and when performing substantive test procedures. Kapag test of controls, okay, ano magdidikta sa extent? Kasi extent kasi the amount of procedures that you will apply, the amount of evidence that you will obtain. Diba? Ano magdidikta kapag mag-test of controls ka? Yung initial assessment mo, CR. Diba? Alam natin ang generalization about this, diba? Na habang bumababa CR assessment mo, dapat dumadami yung evidence mo to prove that the controls are really operating effectively. Hahanapin sa iyon. And conversely, as the level of CR increases, then you may examine lesser amount of evidence, perform lesser procedures, di ba? Then, bumababa naman ang level of reliance mo to be placed, di ba, doon sa system. Kaya balik na yan. Evidence sa test of controls tayo, hindi substantive test. So, mas konting test of controls na lang gagawin mo as the level of CR increases. In fact, kapag umabot yan sa maximum, di ba, CR mo, naka-maximum level na. Di ba wala pa ng test of controls dito? Kasi ano pa i-prove mo kung effective, hindi ka naman mag-rely. Kaya sa documentation, pag sinabing documentation, nagre-refer sa working papers natin. So sa documentation natin, if your assessment is at the maximum level, then the only thing that you have to document is your assessment, is your conclusion, na yung CR mo mas naka-maximum that you don't intend to rely. If on the other hand, your assessment of CR is at below the maximum level, na ibig sabihin, you have that intention to rely, you need to document two things. Una, yung assessment mo, yung conclusion mo. Ginagamit na term kasi conclusion, pero assessment mo, plus yung basis for the conclusion that you made, for the assessment that you made. Ano itong basis na to? Ito yung evidence that you obtained by performing test of controls. Ito yung mas bumababa
mas dumadami ang evidence mo. Yun ang dito. Ako ha? Okay, ngayon, kapag substantive test, eto na naman si RMM. Pag mataas to, siyempre mababa detection risk natin, di ba? Okay, what about the effect on the extent? Mababang detection risk, dapat more extensive. Mas marami kang kukunin. Okay, and conversely, if this is low, pag mababa naman to, siyempre mas mataas na detection risk level acceptable sa atin, pwede ng less extensive substantive testing. Relax mo na. Total naman, reliable naman yung controls di ba? Yan yung important discussion natin. So, nasaan kung documentation about these responses at the assertion level, yung audit plan mo. Kaya hanapin yung audit plan mo that will describe all these three: nature, timing, and extent. Okay na tayo? Okay, practice na. We refer now to one. Okay? A financial statement audit, sabi sa one, or in a financial statement audit, the auditor is, gusto mo highlight mo to, required to perform test of controls when. Alam natin na ang test of controls, pwedeng may sitwasyon required ka to perform, kagaya yung number 1. May sitwasyon naman na you need not perform. Mamaya natin pag-usapan. Yun mo lang required to perform test of controls when. Number 1, sabi sa atin, the auditor's risk assessment includes an expectation of the operating effectiveness of controls. Check natin. Yan yung when controls are potentially reliable because the controls are effectively designed, diba? So effective ang pagka-design, which means it's capable of preventing or detecting misstatements, right? Tapos they are being implemented by the company. So pasado sa design, pasado sa implementation test natin. Tama? Okay. Kaya magre-relate tayo, pero mag-test of controls muna tayo. Kaya check tayo sa 1. Yung 2. When substantive procedures alone do not provide sufficient appropriate audit evidence at the assertion level, kailan ito totoo? Pakita ko sa iyo. Diba ang accounting system pwedeng manual, pwedeng computerized. Kapag computerized, that client is said to be operating in a CIS system or IT system, information technology. Kapag IT system, pagdating sa controls, dalawa. Kasi pag manual, isa lang yung tawag yung manual controls. Diba? Manual in the sense that those are operated by personnel, by the employees. Dito, meron pa rin manual controls. Yung pagpirma sa document, diba? To indicate approval, say manual control procedure. Diba? Manual controls. Pero, yung ibang controls kasi, nakapasok na sa computer program na ginagamit ng kliyente mo. Kaya we call them program controls. Yung mga program controls, ito yung mga validation na ginagawa ng computer program. Ibang term is editing, iba na ginagawa before transactions are processed. Para may assurance that the processing will be okay, di ba? That the results will also be okay. Halimbawa, codes. Kunyari, master file of employees. Siyempre, ang code pwedeng 1, pwedeng 2. 1 for male, 2 for female. May nagkamaling ipinasok na code yan, 3. Dapat yun ma-detect as error, di ba? Kasi dalawa lang yung nakadefine na valid codes, right? Yan may validity check. Tinitingnan ng computer program kung valid yung code or not. Pag invalid, hindi siya po-process. It will be flagged as an error para ma-correct. Ganun lang. O kunyari naman sa ATM account mo, mag-withdraw ka ng 10,000 pero short pala yung balance mo, nasa 9,005 lang. Hindi ka i-allow kasi ma-check kung lagpas eh. Tawag naman doon, limit test. Sa punto, may mga controls na dati tao gagawa. Meron ba namang tao sa loob ng ATM? Siyempre wala, di ba? Yung program na mismo ang gagawa nun. We call them program controls. Merong misconception concerning computerized systems, di ba, na napaka-all traces tayo sa computers eh. Nadidinig natin kahit tayo nga mismo. Pag sinabing computerized, uy, accurate results niya, computerized yan eh. Di ba? Na hindi, pwedeng maging hindi totoo yun. Bakit? Ang mga program na to, itong controls na to, pag hindi nag-work proper dito, patay yung result na natin dyan. Di ba? Totoo na consistent ang computer, di ba, sa results. Kasi yung program, paulit-ulit lang itatakbo yun. Pero nakakatakot doon, pwedeng consistent sa mali.
lalo't mali yung program, di ba? Kaya hindi tayo dapat makisama doon sa thinking na pag-computerized accurate. Kasi if that will be the case, ang magiging purpose mo na lang, tignan mo na lang yung results. At i-assume mo na lang accurate, di ba? Which may not be true. I told you, pag hindi na-work properly ito, inaccurate sigurado yung results na lalabas. Tama? You have to test this for effectiveness. Kulang pag nag-substantive test ka lang, yan yung number 2. Nakuha mo? So, nagre-refer yan sa mga programmed controls kapag naka-IT system yung kliyente. Dapat i-test natin for effectiveness. Lalo't paulit-ulit ang operation ng mga controls na yan kada ginagamit yung program. Tama? Yeah, 1 and 2, okay, letter C tayo. Ngayon, bago tayo lumipat, yan yung below the maximum. Let me present here naman yung situations na ang CL mo is at the maximum na hindi ka na magte-test of controls. Makatanong ka about this eh. Okay, yung dyan, sa number 1, below the maximum because you have that expectation of the operating effectiveness of controls, diba? So pag wala, mag-maximum ka. Hindi pumasa sa design, hindi siya effective. Or pasado nga, hindi naman ini-implement, diba? So huwag mo na lang i-test, mag-maximum level ka na. Lagay ko dito para maikse, controls are not potentially reliable. So, katumbas yun ng idote pa expectation of the operating effectiveness. They are not potentially reliable. They are ineffective. So, madaling salita. So, hindi mo na i-test. Diba? Hindi siya potentially reliable. Minsan, check sa 1, check sa 2. Kaya hindi ka pa rin magte-test of control. Kailan yun? Kapag hindi relevant yung control sa audit na gagawin mo. Diba? Hindi relevant in what sense? Walang kinalaman sa mga assertions that you will verify by performing substantive testing. Tama? So, lagay natin dito, controls are unlikely to pertain to the assertions that you'll verify. Pero putulin ko na sa assertions. So, hindi relevant sa audit. Ang ganda-ganda ng control nila. Wala namang kinalaman sa existence ng asset na i-audit mo, sa rights and obligations, sa kahit anong assertion ng management. Ba't mo ba iti-test? Di ba? Hindi naman relevant. Ito pinakamaganda. Check sa 1, check sa 2, sa 2. Pero sa 3, ano yung 3? Halimbawa, equipment acquisitions. Nakita mo talagang may approval muna ng board of directors bago i-execute. Napakagandang control nun. Yung recording, ang ganda ng control nila. So, madaling salita, wala kang makitang hindi maganda. The controls are potentially reliable. Dahil yung controls na yun, makaka-apekto sa determination ng balance of the asset, di ba? Relevant. Pero nung silipin mo yung libro, nakita mo na ito yung equipment account that shows the balance at the beginning and at the end. Tapos, ang transaction, iisa. Bumili ng equipment, isang beses lang. Wala nang ibang kasamahan. Okay, ikaw ba? Dahil 1 and 2, check di ba? Magte-test of controls pa. Para kung na-confirm mong talagang reliable yung controls, limited testing na lang sa transactions. Di ba? Dapat gano'n. Babawasan mo na extent. Di ba? Tama yun. Kapag maganda yung control, ito yun mababa ang CA, mababa to, less extensive na lang Di ba? Ilan yung transaction? Isa. Paano less extensive pa gagawin mo doon? Isa yun. O di ka lahat ilan ng transaction yung audit ko. Ba't naman? Isa lang nga yun Audit mo na lahat. Diba? So what's the use now? What's the point now? Ba't dadaan ka pa sa test of controls? Sa umpisa lang, sa umpisa pa lang, alam mo naman konti na lang sa substantive test mo diba? Dumiretso ka na. So ito yun. When testing the effectiveness of controls would be, as a term, inefficient. Pag hindi efficient yung i-test of controls pa, kasi kung konti lang yung transactions di ba? Diretso ka na sa audit ng few transactions na yon. Okay? So, yun yung kalaban ng number 1 dyan, Okay, kapag ang tanong naman, kailan ka naman hindi mag-test of controls, yun naman pantapat natin. Okay? So,
Mamaya pa yan, nililitaw, maganda nakabang na. Number 2 tayo. When assessing the risk of material misstatement or the RMM at a low level, an auditor shall document his or her what? Yung pareho yan, dapat nakadocument, di ba? Yung understanding natin of the company's control system, pati yung assessment at responses natin sa risk of material misstatement should be documented. The choice is C. Parehong ina-document. Ibig sabihin, isasama sa working papers natin. Number 3. Which of the following statements about the auditor's response to assess risk of material misstatement in a financial statement audit is true? So pag mali, hindi natin bibilugan. A. When the risk of material misstatement are high, an auditor should reduce the amount of substantive testing. Sige, check mo sa ating pinag-usapan. Pag mataas ang RMM, pwede namang mababa na detection risk, di ba? Pwede namang less extensive na lang ang substantive testing natin. Di ba ganun yun? Ganun ba yun? Hindi, baliktad yun. Pag mataas ang RMM, mababa detection risk. Dapat mas maraming substantive testing. Yan, mali dyan yung reduce. Dapat yan more or increase substantive testing. Mas maganda yung term increase. Okay, letter B. Reliance on internal control may be sufficient to allow the auditor to, ito mali dyan, eliminate substantive testing. Under all situations, you must perform substantive testing procedures, di ba? Kasi without that, hindi ka pwede magbigay ng opinion. Letter C, when assessing the risk of material misstatement, an auditor should not consider evidence obtained in prior audits about the operation of controls that is not also true. Ang sabi ng standard, kapag hindi naman nabago yung control, okay, mula nung huling tinest mo siya, pwede ka munang magpahinga. Wag mo munang i-test yun for effectiveness. Total, hindi naman nabago. Kaya mali yung should not consider. You may consider. Ang tama. Evidence obtained in prior audits. May balik tayo dyan, mamaya. Letter 2. Risk assessment procedures performed to obtain an understanding of an entity's internal control also may serve as test of control siya. Tama. Diba sa obtaining an understanding, ang concern lang natin, ma-evaluate yung design, malaman kung ini-implement. But as we perform the procedures, pwede kasing makatalisod ka ng evidence about the operating effectiveness. Gamitin mo na, sayang naman. Though hindi yan ang pakay mo talaga, pero gamitin mo na evidence. Nakita mo na yung tungkol sa operating effectiveness. Yan yung letter dog. Pwede yan. Number 4. Test of controls are concerned primarily with each of the following questions except. So, pag nagte-test of controls tayo, concern natin to obtain evidence about the operating effectiveness of controls. Okay ba yung letter A dapat ma-address sa test of controls natin? Yes. Lalo ang issue segregation of duties. Dapat makita natin mismo yun. Kung sino-sino yung mga yun. Letter B, kasama ba sa objective natin sa test of controls? Oo, para malaman kung consistently effective yung control. Yung C, oo din, kasi kailangan natin mag-feel kung gaano ka-effective talaga di ba? So, inaalam natin, paano ina-apply? Nagre-refer pa nga tayo So, the choice is dog. Dahil tapos na tayo dyan sa dog na yan Kailan? When we obtain knowledge about the system, inalam na natin, bakit kaya may ganitong control sila? Para saan kaya yun? Ine-evaluate mo kasi yung design. Sa obtaining an understanding na yan sumama. Number 5, control risk should be assessed in terms of what? CR ang pinag-uusapan. Nasaan ang CR? Pagbaba mo, kumanan ka. Lagay mo siya. Okay. When CR nasa assessment at the assertion level, yun, di ba, papasok ang audit risk model na kung saan nandun yung CR. Tama? Kaya the choice is letter C. Highlight mo yung assertions. Number 6. An auditor intends to perform test of control on a client's cash disbursement procedures. If the control procedures leave no audit trail of documentary evidence, highlight natin yun, leave no audit trail of documentary evidence, the auditor most likely will test the procedures by. Paano tayo mag-test of controls? Ano yung typical test of control procedures? Yan yung sabi ko sa iyo na pag naglista lang ng procedures at sumama yung 4 or sumama sa 4, yun nakalista, yun ang pipiliin mo. But hinhighlight natin yung leave no audit trail of documentary evidence para mapansin natin na walang inspection sa choices. Kasi yung
Di ba? Inspection yung mag-e-examine ka ng documentary evidence, wala daw eh. Yan, dyan sa apat, tatlo doon sa nakalista natin ang dapat na makamukha. Tama? Alin dyan yun? Yung po, inquiry saka observation. Ano sagot? Ba't mali yung A? Because analytical procedures we never apply as a test of control procedure, substantive test yan eh. Ba't yung dog, mali? O yung C, mali. Kasi nga may analytic, tapos naglagay pa ng confirmation. Yung confirmation, amount ang kino-confirm, di naman procedure eh, di ba? So, substantive test yun. Yung letter dog, ano din? Confirmation di test. So, letter boy. 7. The following statements relate to the use of audit evidence when testing the operating effectiveness of relevant controls, pinapahanap false. So, pag mali, bilog tayo ha. Letter A. An auditor obtains sufficient appropriate audit evidence about the operating effectiveness of controls during the interim period, yun yung before the balance sheet date, should no longer obtain additional evidence of operating effectiveness for the remaining period. Di ba baliktad yung pinag-usapan kanina na pagdating sa timing, should be called the whole period of reliance. So mula sa first day hanggang sa last day ng year. Kaya umpisahan mo sa interim, oo. Pero pag lumipas na yung mga buwan, di ba? Examine mo na rin yung remaining period. Kaya mali yung letter A, yan ang bilugan natin. Kasi false eh. Paki-highlight mo yung should no longer obtain. Maganda rin siyempre kung ma-note mo dyan, paano mo siya i-correct. Mali yung longer, gagawin mo siya shorter. Okay, letter B. Totoo. Hindi, tatanggalin natin yung no longer. Dapat you should obtain. Recording. Kaya yung B ko ha, para pamilyar din tayo. An auditor may plan to use audit evidence about the operating effectiveness of controls obtained in prior audits. Kasi ang pwede kaya mali yung should not. Tama yung may plan to use. Yung C. If an auditor plans to rely on controls that have changed since they were last tested, the auditor should test the operating effectiveness of such controls in the current audit. Tama ha? Pakihalit mo yung have changed. Kasi yung pwede mo pang gamitin yung ebidensya mo last year, din yung kapag hindi nagbago eh. Pero pag nagbago na yung control, dapat i-test mo na siya ulit, nagbago na eh. Yun yung sinasabi sa C. Yung letter to, audit evidence pertaining only to A, paki-highlight, point in time. So, timing ng test of controls ito may be sufficient for the auditor's purpose. For example, when testing controls over an entity's, highlight natin pa to, physical count of inventories. Yan mismo yung kanina. Pagdating sa timing, pwedeng point in time lang, kagaya nung mag-o-observe ka ng inventory count. Number 8. After gaining an understanding of internal control and assessing the list of material statement, an auditor decided to perform test of controls. So, ibig sabihin niya, ang assessment niya below the maximum. The auditor most likely decided that. So, ano hanapin natin sagot? Yung kamukha sa question number 1, na dalawa. When controls are potentially reliable, tapos substantive test alone would not provide us with sufficient amount of evidence, di ba? Di ba yun yung letter boy? Pag binasa mo yun, di ba? So, yun tayo sa boy. Number 9. An auditor may decide to assess CR at the maximum level for certain assertions because the auditor believes. Ito na siya. Okay, CR mo maximum. First thing to look for in the choices is yung sinasabi controls are not potentially reliable. Pakihanap. Wali, di ba? Wali. Ang yung pangalawa. When controls are unlikely to pertain to the assertions, may ganon? Tignan mo. Meron, di ba? Letter A. Medyo habig lang siya, di ba? Saktong-sakto yan yung letter A. Kung sakaling wala yan, may pangatlo pa ha, na maganda, may memorize mo yan. Number 10. Which of the following statements is correct concerning an auditor's assessment of CR? Ang bibilugan natin, correct. We try A. Assessing CR may be performed concurrently during an audit with obtaining an understanding of the entity's internal control. Pwede. Yan nga, right after obtaining knowledge, may assessment ka na kaagad eh, di ba? Yung initial assessment. Yeah, bilog na tayo sa A. Pero hanapin mo mali doon sa tatlo. Sa B, alin ang mali? Yung may not be considered na naman, di ba? Sa C. Nakasulat sa whiteboard yan eh.
The basis for an auditor's conclusions about the assessed level of CR need not be documented unless CR is assessed at the maximum level. Baliktad, sa maximum ka hindi magdo-document ng basis. Tama? Kaya yung C, baliktad. Baliktad. Letter 2. To lower the assessed level of CR, the less assurance the evidence must provide that the controls are operating effectively. Di ba mas dapat may assurance nga? Bumababa CR, dapat dumadami ebidensya mo. Kaya yung less assurance, mali, gagawin mo more assurance. Kung ayaw mo namang baguhin yun, yung lower ang baguhin mo, gawin mo the higher the assessed level of CR. 11. According to PSA 330, an auditor who plans to rely on CR or on controls pala that have not changed since they were last tested should test the operating effectiveness of such controls at least once in every. Nasa standard. Kung hindi mo pa nabasa, okay lang. But the rule is at least once in every third audit. Kaya may 2 taon ka pa in effect, di ba? Hindi ka muna magte-test. Sa pangatlo, magte-test ka na. Letter boy sagot. Saka hindi pwedeng in 1 year, wala kang test of controls talaga, ha? Okay, ikalat mo. May controls kang itetest this year, may controls kang next year na, di ba? Para every year, meron kang test of controls. Okay, so the choice is boy. Number 12. On the basis of audit evidence gathered and evaluated, an auditor decides to increase the assessed level of CR from that originally planned. Ano ang technique sa ganyan? Para hindi ka malito. I-note mo na agad yung nabasa mo na mataas daw ang CR, di ba? Tapos i-note mo na dapat mababa DR kasi sila kontrahan eh. So nakikita mo na. Kasi yung nakaparagraph, di ba? Mahirap balikan. Okay, nakakatulong yan sa pagsagot. Okay, we continue. To achieve an overall audit risk level that is substantially the same as the planned audit risk level, the auditor would what? Una mo nang hanapin yun, decrease DR. Baka yun eh. Meron ba? Meron. The choice must be letter dog. You will ask, paano kung wala? So, dog na yan, ha? Pag wala, o di, tuloy mo analysis mo sa tatlong to. Diba? Isa dyan tatamaan mo. Diba? Practice tayo. Number 13. When an auditor increases the planned assessed level of CR because certain controls were determined to be ineffective, the auditor would most likely increase what? So, pag-i-note ulit natin, CR is high, DR is low. Paki-highlight mo yung increase. Hindi na pwedeng dog sagot natin ngayon kasi dapat decrease detection risk eh. Eh ito, pinangunahan tayo ng increase, di ba? Kaya decrease detection risk pa rin tayo sa isip. Pero dudugtungan natin analysis. Ano effect sa nature? Di ba dapat more detailed? Di ba? Para maging more detailed, ano mas marami? Test of details. Have to increase the extent of your test of details. Meron bang ganon? Letter A. Diba? May ganon. Okay, so extent of test of details, letter A. 14. Regardless of the assessed level of CR, pwedeng minimum, pwedeng maximum, regardless eh. A auditor would perform some. So we try A. Test of controls to determine the effectiveness of internal control policies. Payag ka? Hindi, kasi pag test of controls, dapat below the maximum. Pag naka-maximum ka, hindi ka na magte-test of controls, alam mo yun, di ba? Letter B, regardless of the assessed level of CR, the auditor would perform some analytical procedures. Hindi rin, di ba? Bakit? Pwede namang test of details eh. Saka yung statement mismo, mali. Analytical procedures to verify the design of internal control procedures. Kailan pa nangyari na ginamit mo analytic review sa internal control testing mo? So, di ba mali yun pang substantive testing? Letter C, substantive test, tumama. Di ba kahit ano pa assessment ng CR sa dulo substantive testing? Kaya letter C tayo. Ngayon, di natin iiwanan kasi may letter dog pa. Okay, ba't mali yung dog? Pero sagot natin, letter C na, tapos na yan. Okay, dahil talaga naman substantive test. Kaya lang, justify natin yung bakit mali yung dog. Bakit nga ba? In the first place, ano ba yung dual purpose test na sinasabi? Okay, so biglang an example here. Mag-a-apply ka ng inspection dito kasi nga ito yung check voucher.
So, kung kumuha ka kasi ng sample of check vouchers okay, and you will be applying inspection. Diba ang inspection, pag walang bilanggit, test of controls punta. Tignan mo kung ganito ang punta niya na, okay, dito syempre naka-indicate kung para saan yung babayaran. Diba, taga-accounts payable department mag-iisip yan Bumili ng merchandise, halimbawa, at a unit cost of 139.50, tapos bumili ng 43,269 units. Okay, multiply ko lang mentally, 139.49. Mahirap, piso na lang. Okay, so, yan piso times 43,269. Di ang debit mo dapat, 43,269 pesos. Tama ba? Tapos, andito yung pirma ng gumawa ng voucher, prepared by, pirmado niya. Tapos, dito naman, yung pirma ng approving officer, approved by. So, ito yung pirma niya. Ang abang pumirma, okay, tumagpas pa. Ayan ang pirma niya. Okay, tanong, letter A, nag-test of controls ba siya? B, nag-substantive test. Nung tinignan niya yung voucher, na ang gulo-gulo. So what? Wala kong gina kayo na sumasagot. Okay, so, alin yan? Substantive test or test of controls? You are correct. Hindi na ako sumagutan. Yun nga tama ka kasi hindi natin masasagot kung yan ang tanong at nagbigay ng detalye. Kung wala sinabi, di ba, inspection, test of controls, pwede. Di ba? Kaya lang ito detalye. Kailangan sabihin niya, yung nagtatanong nito, ano tinignan ng auditor? Para mabasa natin ano gusto niyang mangyari. Di ba? Tinignan niya daw yung pirme. Ano yun? Test of control. Kasi yung pagpirma ng approving officer, kasi control procedure. Na dapat pag may babayaran, may approval muna, di ba? Ng isang officer, tama yun. Yung amount ang tinignan niya, nire-compute niya pa nga Kasi alam niya na pag may mali dito sa amount na to, mali ang papasok sa libro, mali ang pupunta sa FS. Di ba? So yun ang concern niya dyan, ma-detect baka may material statement, di ba substantive test yun? So depende na kung ano yung focus at ano objective niya, tama? Okay, tanong, pag ba nag-test of control ka, so yung matitignan mo, bawal tumingin sa amount. Ayokong tignan ka, substantive test ka, paano hindi mo makikita, umikot yung pirma niya doon sa amount. Munti pa nga pumulupot Okay, hindi makikita mo. Kung nag-substantive test ka kaya, bawal tumingin sa pirma. Ito nga parang large intestine siya paikot di ba? So ang punto, total naman, hindi pareho yung pwede mong makita. Di pareho mo natignan. Diba? Yung sample mong 100, okay, gawin mo na yung gusto mong gawin tungkol sa substantive testing, sa test of control ganun din. I-2-in-1 mo na yung procedure mo. Mag-test of control ka na, mag-substantive test ka pa. Mas efficient ka nun. Tama? So, anong tawag sa ganung magkasama na? Tawag doon substantive test of control. Okay, pinagsama mo na. Pakinggan mo na para hindi mo nakakalimutan. Hindi ka naman naniniwala sa mga sinasabi ko Okay, so mali. Wala namang ganyan tawag. Yan yung dual purpose. Kaya itong in-one dual purpose. Iba akala, pag sabing dual, pag nag-audit yung dual na dual. Dual ng audit. Hindi. Dual purpose. Ibig sabihin, 2-in-1. Okay, test. Ba't mali yun daw? Kasi nga, it's dual purpose. May kasamang test of control yan. At ang test of control kapag less than maximum lang, hindi regardless. Ako So, letter dog. Pero mali yan 15. When an accounting application is processed by computer, ano dito, cannot verify the reliable operation of program control procedures by isa-isahin natin yung pwede mong gawin pag itetest mo na yung program control procedure ng kliyente. Halimbawa, yung validity check, huwag na natin iwanan yun. Ang valid codes are 1 and 2 only, di ba? You want to know kung magpapasok kaya ako ng 3 madidetect. So, ang auditor ginagawa, nag-create siya ng test data file. Naghahalo siya ng valid, saka mga invalid conditions, tapos hihiramin yung program ng client para itapo yung test data niya. O, di ba nalaman niya kung effective yung control, di ba? Di ba dapat ma-detect, na-detect yung program nila?
Nalaman ba may code number ka ipinasok, di ba? Malalaman mo yun through that approach. Yun yung letter dog. Yun yung nakalagay dyan, test data. Test data approach tawag yan, di ba? So, hindi yan yung cannot verify, di ba? Magagawa mo yan eh. Yung iba namang auditor, nag-create ng sarili niyang software or program ng functions, pareho na sa kliyente niya. Ng mga controls, pareho din nasa kliyente niya. Itatakbo yung program niya using live data of the client. Actual, siyempre itatakbo din yung program ng kliyente niya, di ba? Compare niya yung results. Yan bang nakita ng program ko, nakita ng program nila. Kasi pag may nakita tayong invalid code sa program natin, sila wala, hindi totoo yung program control nila. Tama? Tawag nila doon is parallel simulation, yun yung letter boy. So, hindi rin yan yung cannot verify. Okay, so isa na lang ang, di ba, ang ilalaglag natin kasi appropriate procedure. Yung may iiwan, yun yung cannot verify. Now, ang tanong, pwede bang manual testing lang? Wala nang pa-test data, pa-audit software. Pwede yun. Kaya lang, hanggat simple lang yung sistema. Kaya lang, hanggat may source documents and hard copy printout that you may examine. Kasi ang testing na gagawin mo, comparison lang eh. Reconciliation lang ng input sa output. Tawag doon is auditing around the computer. Tama? Yun yung letter A. So, hindi siya yung cannot verify kasi pwede yan eh. Diba? Ang cannot verify dyan, yung C. Bakit? Performance na yan eh. Hindi natin kakayanin nyo i-reperform yung mga program controls sa computer, di ba? Pangalawa, yan ang kalagay pang moment in time. Isip-isipin mo, di ba? Ba't nagkaroon ng kanta dyan sa letter C? Di ba? So, joke lang yun. Moment in time is point in time. Hindi naman inventory quantity. Ang duration sa araw lang. Program ang pinag-uusapan dito, araw-araw tinatakbo yan. Dapat may evidence tayo to prove na talagang effective yung controls throughout the whole period. Throughout the period, di ba? Kaya period of time, hindi moment in time. The choice is C. So more of that when we discuss IT audit, okay, sa future. Kaya nga tayo sandali, we'll be back to discuss the remaining questions, tapos yung 8405 pa. So we're now in number 16, right? So we read, in performing tests of the operating effectiveness of an entity's controls, an auditor selects from a variety of techniques including suspension, pag ganyan ng choices, kung procedures lang, di ba? You think of the 4 typical test of control procedures, yung kamukha din na yun, na isip-isip doon. So the choice is boy. Kasi sa A, may nakalagay na analytical procedures as substantive test yun. Sa C, bukod sa analytic, may confirmation pa, another substantive test procedure. Tapos sa DOG, may confirmation ulit. Basta may kinalaman ng amount, di ba? Okay, substantive test yun. Kaya sa 16 letter A, sorry, performance and observation. Nauna yung 17. Yung 17, boy. Tara mo lang. Diba? Yung 16A, may performance and observation. Kasi, yun nga, sa B, may analytic. Sa C, may confirmation. Tapos yung DOG, verification, medyo general eh, di ba? Medyo vague. Okay, kaya mas doon na tayo sa talagang kasama doon sa apat, letter A. Yung 17, ganun din ha, letter boy tayo. 18. Which of the following tests of controls most likely would help assure an auditor that goods shipped are properly billed? Kung gusto mo ng proseso na maayos, una, identify mo muna yung documents, di ba? Yung shipped, shipping documents yan. Yung billed, invoices yan. Ang kliyente mo dyan, yung seller, kunyari, di ba? So, kailangan yung direction, consistent sa objective. Gustong malaman ng auditor kung yung na-ship na bill, di maganda, kuha ka ng sample of shipping documents, hanapan mo ng invoices para malaman mo yung na-ship na bill. The choice must be letter boy. Pag medyo duda ka, baligtarin mo, di ba? Kuha ka ng sample of invoices, tignan mo naman kung may shipping documents.
Parang mong nakita, di ba? Kaya lang pag kumuha ka ng invoices at hinanapan mo ng shipping documents, gusto mong malaman doon kung yung na-bill na ship ay baligtad, di ba? That the choice really is letter boy. Ang punto ko, identify yung documents. Hindi ka sigurado ka agad-agad sa isasagot mo. Tignan mo yung dalawang direksyon. Diba? Trial and error sa madaling salita. Ibig sabihin nun, dadalawa ng meaning. O di yung isa doon, sigurado tatamaan mo na. Diba? So, tsaga-tsaga lang yan. 19. An auditor is least likely to test controls and provide for. Pag sabi least likely to test controls, hindi ka magte-test of controls. At i-assess mo na lang ang CR at the maximum level. So, papasok yung tatlong pinag-usapan kanina, sinulat natin, di ba? Una mong hanapin is when controls are not potentially reliable. Kasi kung yun na yung meron, dilog na tayo agad, tapos na. Meron ba yung controls are not potentially reliable? Wala, di ba? Pero okay lang, tatlo yun eh. Okay, yung pangalawa, controls are unlikely to pertain to the assertions. Meron? Sa tingin ko, wala ka nakita, di ba? Pangatlo, when testing the effectiveness of controls would be inefficient, such as when there are only few transactions, tama? That occurred. Pakihanap mo nga yun, please. Walay pa rin, di ba? So pag gano'n, wala ka nakita, di ba? Iwan mo na. Ba't kung kahirapan yung sarili mo? O di 20 tayo. Ganun yun, baka kumain tayo ng maaga, di ba? Sa 20. No, kidding aside, meron yan, syempre. And let me tell you, yung number 2, controls are unlikely to pertain to the assertions, which means that the controls are not relevant to your audit. Pakihanap mo kamukha niya. Hindi naman siyempre palaging diretsyohan ang sasabihin, di ba? Kailangan, minsan pinag-iisip mo na tayo, ito ba yun? Okay, kaya i-relate mo. Controls are unlikely to pertain to the assertions, which means the controls are not relevant to the audit. Alin dito ang procedure nila, hindi relevant sa audit mo. Kasi walang kinalaman sa gusto mong i-verify. Walang kinalaman sa FS na ino-audit mo. Yung letter A, may kinalaman yan eh, di ba? Yes, kasi dapat may approval muna bago i-execute yung transaction eh. Importanteng alam natin yun. Yung letter 2, ginagawa naman talaga yan. Importante sa audit natin yan, di ba? Kaya ang naiwan sa'yo, BLC. Pero siyempre, kung papipiliin ka, yung letter C, relevant sa atin. Alam natin, kailangan may segregation eh. Kaya ang hindi relevant, yung boy, yun ang sagot natin. Bakit? Hindi naman natin naging concern kahit kailan yung classification ng revenue at expenses nila by product line. Kasi internal reporting yan eh. Kaya ang ino-audit natin yung FS na ipapublish nila sa labas eh. Tama ba? So hindi natin concern yan. Hindi natin dapat consider yan. So letter boy sagot. Number 20. An auditor uses the knowledge provided by the understanding of internal control and the final assessed level of CR primarily to determine the nature, timing, and extent of what. Di ba sa dulo ng lahat ng yan, substantive testing, so the choice therefore is dog. 21. When there are numerous property and equipment transactions during the year, an auditor who plans to assess CR at a low level usually performs what? Dahan-dahan. Di ba kapag mababa ang CR assessment natin, gagawin natin doon, mamimili tayo ng controls na relevant sa audit and we subject them to test of controls. Kaya yung letter boy. Mali, di ba? Mali. Kasi analytic review yan eh. Substantive test yan. Okay, so mali. So yung letter dog, mali rin, di ba? Analytic review din yan eh. Kaya yung letter A, maliwanag na sabi, test of controls. Okay, next. Letter C. Doon pa rin ako sa page na yun eh, kunyari lang nilipat ko. Nilito lang kita. Okay, letter C, test of controls din yan eh. So, dalawa pinagpipilian natin, tama? Okay. So what? Tagal na lumipat na ako. O, bilin ka siya ngayon.
Hindi sa punto ako din nagkamali ka. Baka don't get me wrong, ha? Hindi ka na lang. Ang gusto kong mangyari dyan, ha? Baka sabi mo, ganun ang kasalbayan. Hindi ganun yun. Nalulungkot na ako pag nagbubura ka, dahil lalit na kikita ko paubos na yung pambura mo. Joke lang yun. Okay, bakit mali yung A? Kasi si tayo dyan, di ba? Alam mo yun eh. Pero bakit nga? Okay, kasi sa A, nag-test of controls ka ng lahat, extensive substantive testing pa, you become inefficient. Di ba nga sa assessment natin or sa responses na discussion natin, saka dati pa natin pinag-uusapan, pag nag-test of controls ka, na-prove mo mababa CL mo, mataas na DL mo. Dahil mataas na DL mo, less extensive na. O di ko tumbas ng limited test na lang. Tapos yung dulo, mali pa rin eh. At the end of the year, di ba ang timing ng test kapag mababa naman ang CR at mataas ang DR, pwede kang mag-interim na. O di dalawa yung mali sa letter A, di ba? Kaya talagang letter C sagot. Limited test. Konti na lang. Hindi extensive. In A, you become inefficient. Sa letter C naman, efficient ka without compromising your effectiveness. Di ba? Kasi alam mo namang maganda yung control eh. 22. Which of the following procedures concerning accounts receivable would an auditor most likely perform to obtain evidential matter in support of an assessed level of control risk below the maximum level? Alam mo, isang magandang pwedeng mangyari sa iyo kapag masipag kang nagsasasagot sa reviewer mo, yung nasasanay ka sa pagbasa ng tanong. At dahil sa nasasanay ka, nababasa mo, nasisimplify mo lang sa isip. Kasi dinidevelop yun eh. Kung pwede nga, i-translate mo na sa dialect o sa language na mas familiar kayo. Diba? Mas gumagaan ang pagsagot. Ngayon ito nga haba-haba, pwede naman mapaiksi ito at mas-simplify. Turuan kita para i-apply mo pag ikaw na lang mag-isa. Babasahin ko pero unti-unti, mararamdaman mo, pinapaiksi ko na lang. Which of the following procedures concerning accounts receivable would an auditor most likely perform to obtain evidential matter in support of an assessed level of control risk below the max level? O diba, Mr. Diba? Diba, Mr. Hindi yung maximum pa, pwede naman max lang, diba? Joke lang yun. Pag pinaikse, ano lang ang tinatanong sa 22? Alin dyan ang test of control? Yun lang ang tinatanong dyan, alin ang test of control? Ganun ba siya ka, diba, mapapaikse? Alin ang test of control? Pipili tayo ngayon. Siyempre, hindi boy. Kasi confirmation, substantive testing. Hindi dog. Kasi pag nag-compare, di ba step 1 yan ng analytic review? Analytic review yan, substantive test yan. Na may iiwan sa'yo A at C. At siyempre, para medyo nakakalito ng konti, parehong kasama yan sa typical test of controls natin. Pero sabi ko nga sa iyo, pag may details na, tignan mo lang mabuti. Baka naman iba objective niya na, di ba? Tignan mo yung C, inspecting. Pero anong concern niya? Ayun, unusual balances, amounts. E di substantive test yan. So the choice therefore is A. Kaya pila, amount din niya na. Oo, pero hindi naman yun ang concern niya dyan eh. Ang concern niya yung preparation ng schedule, yung procedure. Diba? So test of control siya, letter A sagot. 23. Test of controls are least likely to be omitted with regard to paano mas mapapadali. Most likely to be performed. Mas madali isipin eh. Alin dyan ang mag-test of controls ka? Yung letter A syempre mali. Pag ineffective, maximum tayo. Diba? Hindi tayo mag-test of controls. Yung dog mali, hindi naman procedure yan. Diba? Event yan eh. Sinasubstantive test yan. Inaalam kung tama ba treatment ng kliyente. Baka adjusting, nag-disclose. Baka non-adjusting, nag-adjust. Diba? So, substantive testing yun. Yang naiwan dyan, B at C. Pero may alam tayong, may pinag-usapan tayo concerning this eh, diba? Na pag konti lang transactions, inefficient pag nag-test of controls pa. Diretso ka na ng substantive testing, tama? So, saan ka mag-test of controls? Sa C. Kasi maraming transactions, para pag okay naman ang results ng testing, konti na lang i-audit mo. So yung letter B, umpisa pa lang, konti na lang i-audit mo. Pag didiretso ka na sa konti, kaya the choice is C.
Number 24, which of the following types of evidence would an auditor most likely examine to determine whether controls are operating as designed? Paiksi? Okay, papaiksiin. Alin ang test of controls ulit? Diba? Yung lang yung natanong. Siyempre, DA, confirmation na naman eh. Hindi boy, kasi nakalagay, corroborating inventory pricing, amount yun eh. Hindi rin letter C. Kasi ang concern natin, kapag nakipag-communicate tayo with lawyers, bigyan tayo ng expert opinion nila tungkol sa status ng kaso. Probable ba yung loss, di ba? At estimable ba yung amount? Para alamin kung dapat na bang mag-record ng provision for that. Tama? O di substantive testing yun. Kaya the choice therefore is low. Procedure at titignan mo dyan. Diba? Yung pag-record ng mga gumamit ng computer programs. Control yun. 25. An internal control questionnaire indicates that an approved receiver report is required to accompany every check request for payment of merchandise. Maganda ba yung control? Yes. Na bago magbayad, dapat may receiver report muna para may assurance na tanggap yung item na babayaran. Ano tanong? Which of the following procedures provides the greatest assurance that this control is operating effectively? E di dapat ma-prove natin na bago nagbabayad, diba, natanggap na muna yung item. Okay, ano direction ko? Mararatel yung iba. Patulong ka sa choices para makapag-eliminate ka kaagad. Paano patulong? Tignan mo yung A at B, pareho ng direksyon. Kukuha ng receiver report, hahanapan ng cancel checks. Pag ginawa mo yun, ano na-achieve mo? Lalaman mo na yung receiver report, bayad. May cancel check eh, tama ba? Hindi naman kailangan pag may receiver report, bayad na eh. Saka hindi naman yun ang objective natin eh. Ang gusto natin malaman, kung yung bayad, may receiver report, balik ka rin mo. Kaya pupunta ka sa C at D, kukuha ka ng sample of cancel checks. Cancel checks are paid checks, di ba? Hahanapan mo ng receiving report. Pag medyo nabibigatan ka pa, di mag-assume ka ng dalawa. Una, ang date ng cancel check, December 10. Ang date ng receiving report, December 20. Pangalawa, ang date nito, December 5. Ito naman, December 1. Okay, isa dyan, ang dapat nating makita to say na talagang effective yung control. Yun ba yung number 1? Nung magbayad, wala pa yung item. Kasi abente lang dumating yung item eh, tama? Hindi, dapat number 2. Na nung magbayad, andito na yung item. Diba? Okay, nasusunod yung control. Kasi nagbabayad pag dumating na. Okay, kaya dapat pala ang date ng receiving report earlier than the date of the check. Earlier, mas nauna siya kaysa dito. Or kung di man earlier makita mo, dated dapat yung receiving report no later than the date of the check. No later than, kaya earlier. Ikaw na maghahanap, dalawa na lang yan. Diba yun yung dog? Dated no later than the check? Yun. Accuracy pay question yan. Okay, kaya mo yan. Basta i-analyze mo lang. Yung 26, dog, ikaw na yan. Yung 27, sana ganito mga tanong na ibigay sa'yo. Sana maraming tanong na ganyan. In assessing CR for the purchasing cycle, the auditor will be least influenced by. Highlight natin yung purchasing, highlight natin yung will be least influenced by. At least influenced na lang. Paano masasagutin? Least influenced kapag walang kinalaman sa purchasing. Di ba ganun lang yon? Alin dyan ang walang kinalaman? Yun eh, sales receivables yan eh. Tatlo, purchasing ang sabi. Makukonfirm mo nga eh. Di ba mararamdaman mong tama ka kasi yung tatlo pare-pareho eh. Yung isa naman na iba eh. That's another technique. Kaya practice kayo, madidevelop lahat yan. Hindi naman lahat kailangan sasabihin. Ikaw mismo, ganito pala ito. Doon nagpa-practice ka. Okay, so number 27, letter A tayo. Pakiko yung 8405 please. Ito pa yung ibang mga major planning activities. Hindi ang planning, risk assessment lang ha. Importante yun, kaya nga inuna natin yun. Pero, ito pa yung iba. Isasama mo sa strategy mo itong mga thing. Ilo-document mo sa strategy mo para based on this, makakagawa ka ng audit plan. Nauna na yung discussion natin ng audit plan kanina, di ba? Pero bago mo kasi makompleto yun, you have to consider these procedures first. Pinulit natin para sama-sama sila.
Una, on page 1, you will find materiality. So, pinagko-consider tayo dyan sa planning stage of the audit pa lang. Pero sa totoo lang, hindi lang sa planning mo gagamitin yan, pati sa performance ng audit mo. Pati kahit tapos ka na mag-audit at nasa stage ka na nag-iisip ka na as to what opinions appropriate, materiality still plays an important role. Ganun ka-importante yan, di ba? Kaya pinadidetermine sa atin. Unang tanong, kapag nag-determine ka ng materiality, dapat bang quantified, meaning in pesos, o pwede ng high, low, maximum, minimum, non-quantitative? Well, ang requirement ng standard, dapat i-quantify mo. In fact, pinagko-compute na tayo eh. Tanong, bakit hindi pwede high, low, medium? Bakit hindi ganon? Sagot, kasi baka magkaroon ng misunderstanding. Diba? Sa kung ano ba yung high, medium, or low. Dapat precise, dapat amount. Nakuha mo? Lalo ang kasama mo sa team, mga rookies pa. Rookies, di ba? Kasi sa auditing firm, mabilis ang labas at pasok ng mga staff eh, di ba? Maraming resign, maraming naiin, makikiyar sa bawat team. Gaya nyo, yung mga papasok sa audit, di ba? First time nyo mag-audit sa practice talaga, rookie kayo. Okay, pinag-uusapan, materiality, hindi ko pababayaan agad na, hay ito ha, baka magkalituhan eh. Diba? Halimbawa sa team, nagkataon naman, dalawang rookies pa ang kasama. Sana kung isa na lang. Okay, ang kasamang rookies, dalawa. Una, si Rodin rookie. Okay? Tapos si Jerry rookie. The Rookie Brothers. Okay, parang kasama sa team. Sabi mo kay Rodin, hi tayo ha, Jerry, hi tayo. Baka hindi nila maintindihan. Baka kinabukasan, mag-aakbayan. Diba? Hi na hi, nagsyabu. Akala niya, pinagsasyabu eh. Okay, at nag-away pa. Nag-away pa, sabi ni Jerry, Kuya, hindi tayo, Kuya. Sabi na Rodin, ano Kuya, ate mo ko. Nasira pa relasyon ng dalawa, di ba? Okay, kaya dapat quantified. Okay, paano? Mag-compute tayo. Pinag-compute tayo ng materiality sa tatlong levels. Okay, una, yung tinatawag na materiality for the FSA rule, yung kabuuan, yung overall. Sa planning mo ito gagawin eh. Ibang term na ginagamit dyan sa mga questions, preliminary judgment about materiality. Mga ganun eh. Pero ito yun. Walang rule of thumb, walang sinasabing ito gawin mo, ito gamitin mo. Basta importante may basis ka. Benchmark kung tawagin. Kung ano yung basis mo, nasa sa iyon. It may be a component of the FS. Well, normally, a component of the FS. Pero there are factors that you have to consider. Halimbawa, yung nature of business ng kliyente mo, kunyari, profit-oriented, mas income before tax ka mag-base. Pero pwedeng gross profit, pwedeng sales, pwedeng total assets. So, discounting mo eh. Yung benchmark na gagamitin mo, multiply mo by a certain rate. As to what rate to use, discounting rate ng auditor yun. Hindi nagdidikta ang standard as to what rate to use. Okay, pagkaraniwan yan, mga 2 to 5% or 5 to 10%, hindi ilalayo doon. Pero discounting ng firm. Kunyari, ginamitan ng rate ito, 5%. Kunyari, isa dito ginamit na basis, okay? Tapos ito, lumabas na amount. Ito na ngayon, yung overall materiality mo. Mamaya, pakikita natin gamit nito. Pero dyan muna siya. Okay, meron pa isang level kung tawagin performance materiality. Yung performance materiality, ito yun rin yung kung tawagin tolerable misstatement, lalo mag-a-apply ka ng sampling. Okay, tolerable misstatement. This is calculated by multiplying a certain percentage by the overall. So, kunyari, ang naging decision ng firm, 50% of the overall. Kaya, ang magiging performance materiality will be 250,000. Ano ngayon ang gamit niyan? Okay, na-audit mo yung cash muna. Nakita mo na ang misstatement sa cash, 100,000. Na-audit mo yung receivables nila. Ang misstatement umabot ng, sabihin natin, 251,000.
Ang inventories, may misstatement as, amounting to 300,000. Ang PPE, kunyari, umabot ng, sabihin natin 185,000. Okay? So, kunyari, may iba pang account. Siyempre, na-inodit, pero huwag na natin isa-isahin. Okay, ganito ang paggamit ng materiality. Individual misstatement itong nakita mo sa per account basis, right? Yung performance materiality, a portion of the total that you will allocate to each account that you will audit. So, 250,000 for this, and this, and this, and this. Yun ang materiality level. Sa audit, pag sinabing materiality level, hanggang doon sa amount na yun, okay pa sa atin yun. But not in excess of that. So, ito, pag nadagdagan ng piso, material na. Ganun yun, ha? Okay, so, na-audit mo itong apat. Ito yung misstatements nila, isa-isa. Yung cash, hindi umabot sa 250, tama? So, hindi siya material. Yung AR, lagpas ng 1,000, material siya. Ito, material. Ito, hindi, individually. So, ano ngayon ang magiging papel nitong dalawang to? Itong dalawa, dapat i-adjust nila. Kasi otherwise, we will be precluded from expressing an unmodified opinion kasi individually, material na agad eh. Tama? So, dalawang bagay, i-adjust nila dito para unmodified tayo o ayaw nila para mag-modify tayo sa opinion. Itong mga maliliit, individually are immaterial. Tama? Doon ngayon papasok yung overall. I-aggregate mo yan. Kukunin mo total yan. Yung individually immaterial. Kaya gagawa mo ng bukod na set of adjusting entries yan eh. Kung tawagin dati yan eh, namin eh, past AJEs. Past kasi hindi material individually eh. Ang concern kasi natin, individually not material, immaterial, but when aggregated, diba, those amounts may become material in excess of the overall materiality level that you set. Tama? Okay, pag inad mo itong dalawa, 285,000 na yan eh. Diba? 285. Uy, abandoned pala yun. Okay, so, babaguhin ko itong amount. Dagdagan na lang natin. Kunyari, layout nila, okay, mayroong misstatement na 249,000. Tapos, yung equity kunyari, may misstatement na 230,000. So, ito hindi lagpas, ito hindi lagpas. Pero kapag kinuha mo yung aggregate, tingin ko lagpas na tayo sa 500. Tama ba? Material na. Diba? Dapat i-take up na nila yung adjustments natin. If not, okay, modified opinion natin. Pwede silang tumawad. Nyari, ilan to? 4, diba? Okay, sabi ng kliyente mo, pwede ba ito na lang i-book namin, di na itong lahat ng mga adjustments nyo. Pwede yun. Tapos, compute mo yung natira. Pag ang aggregate o pag corrected, hindi na umabot sa 500 o umabot man, hindi lumagpas, okay na sa atin yun. Bigyan mo na ng unmodified opinion. So, yun ang laro ng materiality. Okay, ang safety net mo yung 500 para doon sa mga hindi umabot individually. Maliwanag. Ngayon, sa users ng FS, yung ibang mga accounts para sa kanila masyado silang sensitibuhin. Hindi masyadong malaki misstatement pero apektado na agad ang decisions nila, di ba? We consider that. Kaya nagko-compute tayo ng mas maliit na materiality level, lower than the first and the second. Di ba? May pangatlo pa, kung tawagin, specific materiality. Hindi ito para sa lahat ng accounts. Para lang sa mga sa tingin mo sensitibo sa ibang groups of users na kahit maliit lang ang misstatement, apektado na sila. So, babaan mo pa. Kung performance mo nasa 250, gawin mo 100 lang. Kasi pag bumababa materiality level mo, mas nagiging extensive testing mo kasi mas marami kang pwedeng makita material misstatement eh. Tama ba? Okay, yun. So, specific tawag. Okay, iwan na muna natin application sa multiple choice na yung page 3 tayo. Analytical procedures, madalas natin banggitin, di ba? Okay, summarize na natin ngayon dito. Ang analytic review ginagamit sa 3 stages ng audit. Ang nababanggit natin, 2 lang di ba? Ginagamit siya sa planning, which is good. Ginagamit din siya sa substantive testing, na totoo rin. Di ba? May pangatlo pa. Ginagamit siya sa completion stage
ng audit. Completion stage or sa final review stage. Iba-iba mga terms o kaya sa overall review stage. Ito kasi yung patapos ka na sa audit mo. Okay? Mga winding up procedures na lang yan. Ang common question sa analytic, magtatanong sa iyo ng objective. Pag objective tinanong, huwag isagot agad. Tignan mo muna, saan ba siya ginamit? Kasi kapag sa planning, part ng risk assessment mo yan, diba? Maka-identify ka ng mga unusual transactions and balances, diba? Na may present significant risk that you have to consider, diba? Bigyan mo naman sa atensyon. Dito naman, to detect, syempre, material misstatements. Kamukha din ng test of details, yung objective natin. Paano dito? Nakapag-audit ka na, may substantive test ka na nga ba't uulitin mo pa dito, analytic? Baka kasi may nakalusot. Baka kasi mayroong mga, di ba, unusual transactions and balances that you fail to notice when you apply the procedure in the planning stage. So, at least makikita mo kung mayroon nga. Or baka naman nalaman mo meron. Kaya lang kulang pa substantive testing mo. Pag tinignan mo yung balance, kakanta ka pa. Bakit nagkaganito? Hindi mo alam kung bakit. Ibig sabihin, hindi mo pa masyadong nabusisi audit mo. Tama? Ito yung chance mo magdagdag ka pa ng procedures. So dito, kaya mo gagawin para ma-assess natin kung tama ba yung conclusion na binigay natin sa account na in-audit natin. So to assess the validity of conclusions. Kasi importante ito dahil pag mali yung conclusion mo, mali ang opinion mo. Pag pinagsama-sama yung individual conclusions, right? Okay, kaya tinetest muna natin. Kapag tinanong sa exam, required ba ang analytic review? Tingin ulit sa object, sa stage. Kapag sinabing planning, yes mo. Kapag sinabing completion stage, yes mo. Pero kapag test of details, no. Kasi may test of details pa consider. Diba? Okay, so yan yun. Analytic review. Yan yung summary. Pakibasa mo yung iba pang dapat basahin dyan, ha? Okay, sa susunod na page, may related parties. Bakit sa planning stage pa lang, kinoconsider na natin to? Kasi importanteng malaman natin kung meron para mabantayan natin kung may adequate disclosure yung kliyente, hindi lang tungkol doon sa relationship niya with the other party, pati transactions. Kasi meron tayong requirement concerning this, di ba? So, tinitingnan natin dyan is adequacy of disclosure. At medyo delikado to kasi pag na-check po ng kliyente, talagang sinasadyang hindi ibigay sa yung info para maitago nila, dapat alerto ka doon. Kapag nag-substantive test ka, alerto ka sa mga unusual transactions na pwede mo makita because they may be indicative of the existence of related parties. To name a few, nakita mo, nagpalitan, similar naman yung asset. So, pwede ba tayong mag-isip na maka-related parties to? Halimbawa, yung ginagamit sa mga libing, yung kago ng patay. Diba? Pareho naman yun. Ba't nagpalitan pa? Okay, hanggang sa nalaman mo, pareho pa ng punerarya. Diba? Siyempre, diba? Yung palang isa, puro manual transmission ang units niya. Ito, puro automatic. Gusto natin isa, magkaroon ng automatic. Ito naman, gusto ng manual. Pag di nagpalitan, tapos nalaman mo, related pala yung dalawa, kaya pala ganon. Hindi, papunta ka doon. Diba? Kasi palang puro manual, maka-experience sa isang bagitong driver, diba? Kailangan yan, diba? Maayos na maayos ang pagpapaanda. Sa lugar namin, ang nakikipaglibing, naglalakad din. So, sa likod ng sasakyan, yung mga naulila. Siyempre, Pinoy talagang hindi maiwasan yung iba, nag-hysterical. Sana mo muna ako yung gano'n. Habang naglalakad, sasama ako sa'yo. Yung driver, hindi pa sanay. Dating taxi driver yan Okay, kaya pleno ng pleno. Hanggang sa lubok sa inyong likod, napasok sa loob. Joke lang. Diba? So, naging katawa-tawa tuloy. Okay, joke lang yan. So, yan, isang indikasyon yan Okay, nagbenta ng asset. Ang sales price, napakalayo sa fair value ng asset. Medyo mag-isip-isip ka doon. Yung sales price, malayo sa cost o sa carrying value, normal lang yun. Kaya nga may gain or loss Pero kapag yung sales price malayo sa fair value, medyo i-investigate. Nakautang at 1% lang at 12% ang market rate of interest. I-investigate. Walang masama sa related party transactions, diba? Ang inahabol natin, disclosure. Okay, kaya sa planning pa lang,
Parang analytic review yan, hanggang sa completion stage, maghahanap ka niyan. Baka merong hindi sila na-disclose eh. So, iwan natin. Sa iba, you will find using the work of internal auditors. Talagang pwede. Yan lang, assess ko muna dalawang qualities nila. Una, yung kanilang competence. Siyempre, hindi ka mag-rely sa isang hindi maayos ang trabaho, di ba? Kaya sa entry level, tignan mo na kaagad ano mga qualifications nila. Siyempre, nakaka-impress yung ang dami nilang mga naabot, di ba? Marami mga awards. Halimbawa, isang internal audit, talagang consistently. Talagang napapalata ka sa paghanga. Yung mo, bata pa lang, best in uniform na siya. Ibig sabihin, talagang ang tindi ng credentials niya. Hindi, yung may kinalaman sa profession, siyempre. At habang nasa opisina na, nasa kliyente na, yung quality naman ng trabaho. Kaya you may review their work. Review their working papers. Okay, pasado sa competence, objectivity naman. Tignan mo kung objective sila. Review mo yung mga reports nila, yung working papers nila. Tignan mo kung paano sila magbigay na recommendations. Tignan mo rin kung kanino sila nagre-report. Dapat, di ba, direction na to those charged with governance, such as the board of directors, at kung may audit committee, mas doon para hindi involved sa operations, di ba? Yung members ng audit committee. Sa panghuli, number 5, page 5, nandiyan yung using the work of an auditor's expert. May management expert kasi. Depende kung sino nag-engage. Pag ang kliyente nag-engage para tutulong sa FS nila, management expert yun. Hindi natin sakop yun. Okay, hindi sakop ng standard yun. Ang sakop ng standard, yung tayo nag-engage doon sa expert. May tanong lang ako, pwede nga ba yun? Di ba parang questionable competence mo nun? Diba? But in the first place, tinanggap mo yung audit engagement. Kayo, hindi mo naman pala kaya. Kaya pag humihingi ng assistance sa expert, hindi mo kaya, di ba? Paano yun? Paano mo siya i-reconcile doon sa requirements sa code that we should have the competence to perform the engagement? Gayong mag-engage ka ng expert. Okay, kaya nga napakalinaw ng definition ng expert sa standard eh. Para mawala yung confusion na yun eh. Ano sabi sa number 1, auditor's expert? An individual or organization possessing. So, highlight mo yung possessing. Mula yan sa salitang possess. So, dapat, ang kukunin mo na possess. Ibig sabihin, dapat pagkausap mo siya, tumitirik ang mata niya. Diba? Sa katawang ko, yung mga ganon. Dapat ganon ang possess. Joke lang. Possessing expertise in a field other than accounting or auditing. Kaya pwede. Kasi ibang field of expertise niya. Pati yan mismo, tinatanong niya sa exam, ha? Okay, which of the following is not considered an expert? Dapat ang sagot mo doon, accountant or auditor. Diba? Is considered an expert. Dapat ang sagot mo doon, other than accountant or auditor. Dapat ibang field. Ingat kayo sa ganun, ha? Actually, expert ba yan? Yes, lawyer expert. Internal auditor. Hindi, kasi audit din ang field niya. Ganon. Hindi ibig sabihin ng hindi expert, hindi magaling. Ibig sabihin ng hindi expert, di ba, ang field niya pareho ng field mo, accounting or auditing. Kaliwanag ha? Okay, dumating na yung expert na hinire mo, in-engage mo. Ano sasabihin mo sa kanya pagdating niya? Mabuhay, gano'n? Yung tuwan-tuwa ka, dumating siya. Hindi. Paliwanag mo kung para saan yung gagawin niya. You explain to the expert the corroborative use of these findings para maintindihan niya. Siya naman, ipapaliwanag sa iyo na ito mga methods at assumptions naman na gagamitin niya. Not specific procedures to be applied. Hindi nga natin naiintindihan yung kaya nga siya dumating eh, di ba? Pero methods and assumptions dapat ipaliwanag sa atin. Natapos yung expert's work, kinonfirm niya na tama yung inventory valuation ng kliyente. Siyempre, unmodified opinion natin, di ba? Magre-refer ka sa work niya, bawal. Okay, because that would tend to confuse the readers. Dahil, di ba, ba't magpapaliwanag ka pa, modified naman. Magpapaliwanag ka lang kapag modified ang opinion mo and the reason relates to the expert's work. Sabi ng expert, dapat to 10 million eh. 1 million lang nasa kliyente mo. Siyempre, verify mo muna, baka may mali sa expert's work, right? Kahit expert pa siya. Na-promote talagang 10 million nga yun. So, modified ka. You may refer to the expert's work. Kasi, makakatulong yun para maintindihan nung babasa, bakit modified opinion mo? Naka mo, sabi ng expert, okay naman yung valuation nila, ng problema. Kaso sa PPE, ang laki ng problema. Yan, nag-modify ka rin.
because of the PPE problem, right? Will you refer to the work of the expert? Hindi. Wala siyang kinalaman sa PPE. Dapat related to his work yung reason. Is that clear? Okay, sige. Diyan na muna tayo magtatapos. Okay, yung multiple